Yes, ito kami sa may Batangas, biyaheng Tagaytay kami Maintenance. Meron kaming install na kurtina. Kasama ko ngayon si Boss Toms, nandito siya ngayon. Maintenance, samahan nyo kami doon sa may Tagaytay. Maintenance, ito yung ito yung daan papuntang Talisay, Batangas. Dito kami ang way namin papuntang Tagaytay. Saan tayo galing? Galing kaming Malbar, Batangas. Kanina Maintenance yung video kanina. Andun sila Milot, tsaka si Uding, tsaka si Mark. Si Mark, tahimik lang. Si Mark, Ayan, welcome to Barangay Suplang. Dito na kami. Ano na to? Bundok na to. Batangas pa rin kami Gondoms, oh. Malapit na tayo sa Tagaytay Highlands. Tagaytay Highlands, malapit na kayo sa Tagaytay Highlands. Kita mo yung mga pine tree. Video mga pine tree. Ayun, yung pine tree, yan. Sabihin, malamig na yung lugar. Kasi nga may pine tree na. Ayan, dito. Cafe Di Marites. Oh, Cafe Di Marites. De Marites. Ayan, dito tayo sa El Quarter ba yan? El Quarter Cafe. Tok na tayo. Dito pa rin kami sa may papasok na kami ng ano to Boss Doms, yung pasok natin? Tagaytay Highlands. Tagaytay Highlands. Okay man yan, papakita ko sa inyo yung Tagaytay Highlands. Okay man, samahan nyo kami. Ayan. Ito yung papasok ng Tagaytay Highlands. Ang lawak pala na ito. Dito daw nakatira si Willie Rebillame. Tingnan natin kung madaanan natin ito yung bahay niya dito. Kung saan yung bahay niya dito banda. Parang isang bunga na pala ito yung ganyan. Mga buong syudad daw, sabi ni Boss Doms. Sobrang lawak. Sobrang lawak pala itong Tagaytay Highlands. Yung ganyan, hindi na naman kailangan may gwardiya doon. Kailangan magpaalam pag pumasok ka dito. Mahigpit dito. Kaya ngayon nakapasok na kami. Kaya ito na. Ayan o. Parang yung highway siya. Sipin mo parang isang highway pero nasa loob kami ng isang highlands. Ayan, bigo. Aspin yung sabutan namin. Ayan. Laki nitong ano na to. Yes, paakit na kami. Isipin mo yan, ito yung highlands na na Grabe. buong to. Laki nito. Buong bundok, grabing tirik. Yan, tirik mata. Wala ka, di ba tapos? Grabe. Di pwede ang motor dito. Malangit, di ba tapos? Grabe. Taas oh. Kaya to. Wild truck to eh. Grabe. Yan ang bundok. Dulo na kami ng bundok. Ang lamig na nga dito. Nararamdaman namin yung lamig. Grabe. Ito, Malabing tirik. tirik na ka. Titirik yung mata mo dito sa tirik. Oh, grabe, di pa tapos eh. Grabe. Highlands talaga to. Highlands. Kaya tinawag na Highlands to kasi mataas. Taas na lugar. Ito tapos dito na matapos. Di pa tayo. Ayan, Tapos na. fog area, grabe. Ang fog dito eh. Kakanan na tayong kakanan. Oh, diretsong kanan daw eh. Okay, may gwardiya pa dito sa peak. Kabila may gwardiya pa siguro dito. Ayan o, Country Club Highlands. Dito din pala. Mayroon, Country Club to eh. May mga CR dito. Doon tayo dapat, di ba? Oo. May CR dito, Country Club to eh. Dito tayo sa may yan, sa may
Ayan, so yung view ng Tagaytay o bundok doon sa likod ko. Yan. Dito tayo sa may Highlands Country Club. Yan, likod ko bundok.